guys! Welcome back to my channel! Or if you are new here, welcome to my channel! It's me again, Rosalie Rollo. For today's vlog guys, ipapakita ko sa inyo yung makeup tutorial ko part 2. And by the way guys, if you are new here, subscribe down below, click the notification bell so that you will notify if I have a new video. And like, share to your social media account, and also kung nagustuhan nyo ang video na to, please comment down below. So tara guys, samahan nyo ako ngayon mag-makeup. So first step na gagawin natin guys is to wash our face. And since tapos ko na siyang i-wash using softymo collagen. And by the way guys, trivia lang pala, collagen, based on my research, collagen is a major component to our skin. It plays a role in strengthening skin plus, may benefit elasticity and hydration. So as our age guys na medyo tumataas yung age natin, our body produces less collagen, leading to dry skin and formation of wrinkles. So, dapat pala guys, tingnan natin yung mga product na may collagen. Or, much better, kung meron tayong mga ini-intake na mga collagen. At para na rin sa ating skin, na glowing skin tayo, feeling fresh tayo, kaya mas mabuti na gagamitin natin yung collagen na mga product. Maghahanap tayo ng mga collagen na product. And take note pala guys, also based on my research, ito palang collagen, 0 to 20 years old, magpro-produce ang body natin ng collagen. And plus 5 years pala nito guys, is getting slower na yung produce niya ng collagen. So at that time guys, careful na pala tayo. Pwede na pala tayong gumamit ng mga collagen product. Hindi lang sa mga 40s or sa mga 30s, pati pala 26, it's okay na para gumamit tayo ng collagen para ma-prevent natin ang dryness of skin and wrinkles. So, yun lang guys, yung trivia ko for today. So ngayon guys, babalik na tayo sa ating makeup tutorial. So ngayon guys, ang second step na naman na gagawin natin pagkatapos nating mag-wash ng face, maglagay tayo ng makeup base using Chifure. So, o kahit na anong mga makeup base na brand ang pwede natin gamitin. So, ilalagay ko siya ngayon dito guys sa aking hands. And papakita ko sa inyo ngayon paano pag-apply nito. Para siyang pink guys, yan. Tapos i-apply ko sa aking skin. Yan. So ngayon guys, tingnan natin yung kaibahan na paglagay ng makeup base. Yan. Parang wala lang siya guys. Look at this one. Ito at saka dito. Parang wala lang siya. Maganda ding maglagay ng makeup base guys para hindi direct yung mga product na nilagay natin sa ating skin. Na mga makeup product na nilagay natin sa ating skin. Kaya maganda siya na maglagay muna tayo ng makeup base sa ating face. So, ang susunod na ilalagay ko ngayon guys is eyebrow. So, I'm using Shiseido Eyebrow Pencil. So, as what I have said guys, meron akong pellet dito. So, maganda itong Shiseido kasi nafi-fill in niya yung aking pellet. At hindi na siya halata. At saka hindi siya namumuo guys. Hindi namumuo yung product sa pellet. Kaya maganda siyang gamitin. So, yan na yung
eyebrow ko, guys. And also, I like to use the cotton buds para alis ng mga exist na mga eyebrow sa aking eyebrow. Yan siya, guys. Tapos na natin gawin ang ating kilay. Ngayon, gagamit tayo ng concealer. Canmake na concealer. Yan. So, yung gagamitin ko, guys. Yan siya. Yan. Yan ang gagamitin ko dito sa aking eyebrow. Yan. Shishade natin siya dito. Iguguhit natin siya para ma-emphasize yung pagkaguhit natin sa ating eyebrow. Yan. Then, maglagay tayo ng concealer dito sa baba ng ating mga mata. Yan. Lalagay tayo ng concealer dyan para matakpan yung mga eye bags natin, or else yung mga wrinkles natin dito banda. Kung meron man. Sorry lang guys, tapos i-blend lang natin yung ating concealer, guys, using sponge. Yan. So, yan na, guys. Tapos na natin siyang applyan ng mga concealer. So, ngayon, guys, maglalagay na tayo ng eyeshadow. Ito ang gagamitin kong eyeshadow, guys. Mura lang to, guys. Nabili ko siya sa online shop ng AliExpress. So, ito yung gagamitin ko ngayon. Ito yung pang second na kulay pink. Apply natin, guys, using brush. Then, dito sa baba ng eyes, guys, lagyan din natin siya ng kulay pink. Yung light na nilagay natin sa taas, lalagay din natin siya dito sa ating baba ng eyes. Yan, konti lang, guys. So, natapos na natin ilagay yung eyeshadow natin, guys. So, ang susunod na lalagay natin, guys, is yung highlight. Yan. Highlight siya. So, ito naman ang gagamitin ko, guys. Yung masyadong light na pink. Yun ang ilagay ko dito sa ating baba ng yan. Yan. Then, tapos natin nalagyan, lalagay tayo ng eyeliner. Ito, Maybelline na eyeliner. So, lahat ng mga product guys, ilalagay ko sa description box below. Pakitingnan na lang yung mga product na ina-apply ko sa aking face. So, maglalagay ako ng eyeliner. Na naman, dito lagyan natin yung highlights, yung dito natin na side. Yan. Lalagay tayo ng highlights na yun lang ding, light lang din siya na parang pink, guys. Ito. Yan siya. So, lalagay natin sa ating taas ng mata. Then, tapos nyan, maglalagay tayo ng mascara. Hindi ko muna siya gagamitan ng ano guys ha, yung pang curl sa eyelash kasi lalagyan ko siya ng false eyelashes. Yung binili ko sa Seria na 3D false eyelashes na 100 yen lang siya guys. Mura lang.
Tapos, pampatangos ng ilong guys. Kasi, alam mo naman, mahirap yung ilong natin na medyo pango. Pero guys, since wala akong contour, for the meantime, gagamit muna ako ng eyeshadow. Ito guys, ito, kulay brown. So, gamit ako nito. Lalagay natin siya dito. Dito. Ayan. Nose line is real talaga guys. Lalo na sa akin na walang nose. Hindi matangos ang ilong. May nose pero hindi matangos yung ilong guys. Kaya nose line is real. Ayan siya guys. So ngayon guys, gagamit tayo ng highlights powder. Powder naman ito guys. Na mura lang din siya guys. Nabili ko siya sa Seria. So, pakitingin na lang sa description box below guys. Nandoon yung link ng Seria haul ko guys, na binili ko lang siya in a cheaper price. Ayan. Ayan. And then lalagyan natin dito ng konting highlights. Also dito din, lalagay tayo dito. Ayan. Hindi pa yan natapos guys. Lalagyan pa natin siya ng powder. Powder. Para mag-blend yung mga product na ginamit natin. I am using Pigeon na powder. Ayan guys. Lagay ako ng Avon na blush on. Ano na natin. Since wala kasi tayong contour guys, kaya blush on na dito na lang yung emphasize na lang natin yung dito natin na cheeks. Yan, dito tayo mag-apply yan. Yan, pag ganun pataas. Yan. So, ganyan na guys. Patapos na tayo. Magli-lipstick na lang ako. So, tapos na yung makeup ko guys. Isiset ko lang yung aking false eyelashes for a while guys. Ito na pala yung looks ko for today's vlog guys. Nagbihis lang ako for pictorial. So before I will end up this video guys, gusto ko palang magpasalamat sa inyong lahat na nanonood ngayon. Maraming salamat sa inyo guys. And sa lahat pala ng mga nag-share sa kanilang mga social media accounts sa aking previous video na sina Ate Joy Palacio, si Babette, si Ate Edita Labrador, si Jane and si Mark na aking pamangkin, si Ate Pauline Sena Baba, si Ate Albera Miot, si Ate Arlene nakasama ko sa work, si Ate Rosalie Iri, and si Aki Inoue na nandito sila sa Japan guys na nag-share sa aking mga previous video. And yung mga relatives ko rin na nasa Pilipinas and friend na si Cherry Chowa, si Jocelyn Orbeta na aking pinsan, si Josie Bandao na aking pamangkin, si Tonton Carilla na aking pamangkin, si Ate Edna na aking sister na full support din sa mga previous video ko. And also, yung mga
friend ko na si Jovi Tolentino and si Ninang Rosalie Maria. Maraming salamat sa inyo guys sa konting pag-share nyo sa inyong mga social media account. Malaking tulong na yon para sa aking isang small YouTuber. So maraming salamat sa inyo guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video na ito. And kung hindi pa pala kayo nakasubscribe guys sa aking YouTube channel, please subscribe down below. Click the notification bell, like, and share. And also, sa mga silent viewer ko pala ng mga friends ko, please comment down below #Rosalie'sFriend. Kaya guys, antayin ko yung mga comment nyo guys sa yung mga friends ko na nandyan ngayon. Please comment down below #Rosalie'sFriend. Thank you guys. Until on my next vlog, see you again. Bye!